And ngayon, meron tayong cooking show kasi kakawas ko lang sa trabaho. Kanina, kabaliktad naman. Kanina sabi ko, bago ko pumasok, ngayon naman pagkaawas ko. So, mas maganda kasi may pakita ko sa inyo kung paano, kung ano nangyari doon sa huli. So, ayun mga idol, medyo sinulat tayo kaninang umaga. Naka-apat tayo pero dalawa lang yung lulutuin natin. Bali mga idol, ang recipe po natin ngayon is Escabeche'ng. So mga idol, bali ginayat ko na po yung ating mga ingredients bago ko po ipakita sa inyo. Ito po yung mga ingredients natin sa ating Escabeche'ng mga idol. Sana hindi magkanda leche-leche. Ang main ingredients natin syempre, yung ating dalawang talakitok. Ayan. Ibinabad ko na po siya sa konting asin at saka paminta, durog na paminta. Tapos syempre luya, bawang, sibuyas, carrots, medium slice lang po to. Durog na paminta, 1 tablespoon na lemon. Bali hindi ko na ginamit lahat mga idol baka kasi umasing. So 1 tablespoon lang yan. 2 tablespoon, sorry. 2 tablespoon and cornstarch 1 tablespoon lang to, tapos hahaluan natin ng konting tubig. Pampalapot mga idol. Ito, syempre, hindi ko nang makalimutan. Ang bell pepper natin, red and green. Yan. Siguro, masarap to. Sa paningin lang ha. Bali mga idol, meron po akong panauhan pandakan ngayon dito. Kung naalala nyo po mga idol, meron po tayong guest nung nakaraan. Si Idol Edgar po, siya po yung magpiprito mamaya tapos ako yung magagawa nitong Escabeche'ng natin. Ano mga idol? Meron po akong pattern. Yan, ito po yung mga ingredients na ginawa ko sa internet. Hindi po talaga ako marunong magluto. Sana po, masarap to. Kaya mga idol, tara, tayo. Mainit na yung kawali. Take charge na po natin mga idol si Idol Edgar. Yan. So, ayan mga idol. Tara, ito tayo. Idol Edgar, in charge. Peace. So, ayun po mga idol, si Idol Edgar. Ayun po yung ating pangumayang pagtangal. Siya po ang magpiprito ng ating talakitok. So, idol, tirahan na. Try natin. Ayan. Idol Bernie, Idol Santi, Idol Amir, Idol Wilson. Wala. Wala kayo. So, kita-kita na lang tayo sa susunod na salakay. Kung hindi man tayo makahuli, meron pang dalawang dito. Meron pang dalawang barakuda yun ang sisigang natin. Ano mga idol? Ayan, so mga idol i-ano lang namin to. Pinihit pa, lutuin lang namin ng ayos yung talakitok. Tapos yun, simulan na natin mag-Escabeche'ng. Mga idol, peace! Yeah, idol, baliktad! Baliktari! Ito. Ayos mga idol, so malapit na pagka-prito na yan, simulan na tayo ng Escabeche'ng. Ayan mga idol, okay na. Nanahimik na daw yung bangis. Konti na lang. Mga idol, okay na. So mga idol, handa na tayo. Lutuin na natin yung Escabeche'ng. No? Start na tayo. Ayos! Woohoo! So mga idol, ako naman, it's my turn. Mainit na yung kawali. Mainit na yung lutuan. Lagyan natin yung langis. Tapos, painitin lang natin ng konti. Tapos yun, lagyan na natin yung ibang mga sangkap. Igigisa na natin yung ibang mga sangkap. Painitin lang natin ito, mga idol lang. So mga idol, okay na. Mainit na yung kawali. Mainit na rin yung langis. Gisa na tayo. Kunahin natin yung sibuyas. Bawang pala. Right ko. Mga idol, pa-brownin ko muna yung sibuyas ng konti. Hindi ko nalagay-gayat ng maliliit eh. Ang ingay ng kawali. Kaya natin sibuyas, bawang, sibuyas nga. Alit ko! Tapos mga idol, luya. Ayan. Ano yun lang natin sila, brown para mabango. Pag bumango na, ayos na yan. At pag muna natin saglit mga idol. Mga idol, buksan na natin. Okay na to. Ayan. Ang bango, naku po. Mga idol, ang bango. So mga idol, lagay natin yung carrots natin.
dalawang piraso na good size. Good size na carrots. Tapos, lagyan na rin natin ng paminta, mga idol, durog. Dinikdik ko na to. Hindi ko nakakadamihan. Tapos, mga idol, lagyan natin yung 2 tablespoon na lemon. Woohoo! 2 tablespoon na soy sauce. Ayos, papaano lang yan, papakulay. 3/4 cup na tubig. Pakuluin lang natin, hintayin lang natin na maluto itong, naku, ang bango mga idol. Yung carrots. Tapos, lagyan natin yung cornstarch. Takpan natin mga idol, ha? Ayos! So mga idol, habang niluluto natin yung carrots, gawin natin yung pampalapot natin, cornstarch. Wala kasi akong makita na na maliit lang, so magagamit naman ito sa mga susunod nating eksena. Ito mga idol, cornstarch. Ano lang siya? Bali 1 tablespoon lang na cornstarch, sabi ni Google, at 2 tablespoon na tubig. So mga idol, 1 tablespoon lang, ha. Depende na rin siguro sa inyo yan kung gusto nyo laputan. Yan, okay na yun mga idol. Tapos 2 tablespoon na tubig. 1, 2. Depende na sa inyo yan mga idol kung mas dadamihan nyo ng cornstarch, kung madami yung isda nyo, kung gusto nyo mas malapot. So susundin ko lang yung sabi ni Google, baka kasi magkanda leche-leche yung escabeche natin eh. So ayan, pampalapot lang to. So ayun mga idol, handa na yung pampalapot natin. Hintayin lang natin maluto yung carrots, tapos gawin na natin ang final step. Pero mga idol, iba, mamaya na ulit. Peace! Ito yung talagang napakabusisi. Ang dami trabaho mga idol. Sana ipiprito ko na nga lang eh. Dulutuin kasi sana namin ay sinigang. Kaso nagsinigang na ako nung nakaraan eh. So subukan natin itong escabeche. Mga idol, okay na to. Hindi na naman, depende na rin sa inyo kung gusto nyong palambutin yung carrots. Pero para sa akin at kay Idol Edgar, okay na yung medyo crunchy na konti. Ano mga idol? So yan. Lagay natin tong bell pepper. Ayos! Ako, mukhang masarap itong mga idol ko po. Sana bukas makadali ng maayos ulit bukas. Lagyan natin mga idol ng konting asin lang. Konting asin lang mga idol to taste. Woo! Wala kasi akong nakuha na rock sugar, so ito na lang. Sand sugar na lang. Konti lang. Pagkontra lang to sa asin natin nilagay kanina. Yan. Wala kasi akong nakita na wala kasi akong makita ng rock sugar. Ayun ang sabi ni Google eh. Rock sugar daw. So mga idol, paanohin lang natin to. Lutuin lang natin yung red and green pepper, tapos lagyan natin yung pampalapot. So mga idol, lagyan na natin yung pampalapot natin. Okay na to. Hindi naman kailangan na lagyan na natin yung pampalapot, yung cornstarch. Naku, ang bango. So mga idol, ito yung cornstarch natin na ginawa kanina. Tapos halo konti. Pampalapot lang yun mga idol. Sobrang laki yata ng gayat ko ng mga ng mga bell pepper. Yan mga idol, okay na to. Tingnan nyo naman yung lapot niya, oh. Tama-tama lang. Ayos na ito mga idol. So ayun mga idol, plating lang natin sa kain na natin, tapos game na. Laban na to mga idol. Ayos! Woohoo! Ito na po yung finished product natin. Sana naging escabeche ito, hindi naging iskandaleche. Mga idol,
Si Idol Edgar ang ating judge ngayon. Tingnan natin ang konting spring onion. Yan, ganyan. So, mga idol, tara, kain tayo. So, ayos mga idol. Patitikin muna si Idol Edgar kung ano tayo sa kala. Sige, tingnan mo. Eh, siyempre, kung ako titikin yan, masarap yan. Ako nagluto eh. Yan, ako nag-prito yun. Yung sauce, sabi niya sabi. Ay, yung sauce ba? Oo. Lagyan natin pa kasi masyado kasing na ano, masyado napalapot pero okay lang. Doon. Pwede naman. Dahil mga idol. Masarap to, masarap. Escabeche'ng mga idol. Maraming salamat po. Tara po, kahit tayo mga idol. Isahin ko na to. Idol, hindi ko na uuti-utiin. Meron pa po dalawang barakuda doon. Kung wala kang mahuli bukas, edi yun na lang luto namin. Pero sigurado meron kasi kasama namin si ano, Idol Abel, Idol Bernie, Idol Santi, at saka si Idol Wilson. Magagaling yung mga yun eh. Kaya mga idol, tara kain tayo mga idol. Siguro, kung nagustuhan niyo po mga idol, sana po consider niyo po mag-subscribe. Maraming salamat po. So ayun mga idol, dito ko lang muna po yung vlog. Si Idol Edgar po. Salamat sa panahon. Yan. Thank you po mga idol. This is Regis PH. Fish on! Woo! Salamat po mga idol. Peace! Kaya po tayo. Pa-shoutout nga pala kayo nung kayo din ng Jego, yung iba, yung kapatid natin na nagtagal sa yung mga kaibigan natin dyan, yung sa girlfriend ko nga pala sila. Diego! Hi!